Tapos ang 2 linggong kanselasyon ng klase dulot ng sunod-sunod na bagyo at pagbaha, bumungad sa Balingid Constantino Lasip Elementary School ang masaklap na tanawin, putik, sirang kagamitan at lubog na silid-aralan. Sa kabila nito, agad nagsagawa ng flood brigada ang pamunuan ng paaralan kasamang mga guro, kawani, magulang at voluntaryo. Sama-samang nilinis ang paligid, inayos ang mga sirang gamit at inihanda ang paaralan para sa ligtas na pagbabalik ng mga mag-aaral. Ngayong ika-4 na Agosto, muling nagbukas ang paaralan na masisilayan ang mga ngiti ng mga batang sabik mag-aral sa lugar na itinuturing nilang pangalawang tahanan. Bagamat may mga hamon pa rin, patuloy ang diwa ng bayanihan, patunay na kayang bumangon ng komunidad sa gitna ng sakuna. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.